So you can eat, no, while listening to the discussion. Okay, so make it sure students nga magkaon gid mo no kay importante gid ang food. Okay? So now what was our last topic? Last meeting. Okay, Paraiso? So, Tuesday, we did discuss about some contemporary issues and sports mo to nag-share ta about sa mga issues unsa ang pag-solve and sa uban pa, then also gipang discuss ato tong gender equity sa sports, mga cultural diversity, katong mga barriers, katong mga issues gyapon nga related sa cultural diversity. Then mga strategies kaya dayon mga unsaon pag gamit to para ma-solve na nga mga barriers. Maora ma'am, thank you. Yes, thank you so much, Paraiso, for recalling the last topic. Okay, thank you so much. Yeah, so we discussed about the declining of the physical activities through a lifespan, no? And then also touch sports issue, how to solve them, and also the strategies and techniques, no? Okay, so good afternoon sa tanan. All right, so now let's move on to week number 3. Okay, but before we go, okay, wait for a second. Let me share the screen. Okay, so today we are going to discuss the week 3 topic, okay, which is the ethics and deviance in sports. Deviance, rather. Ethics and deviance in sports. Okay, so here are the following intended learning outcomes. So identify the ethical factors in sports, explain the deviance, reasons, and consequences, create a solution of an issue associated with physical activity and sports. Okay, before we go through with our topic, let's watch the video, and after the video, let's have your insight. Okay, you can share your insight about the video. Okay, class? By the way, klaro akong tingog? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay, very good. So let's have a video. Let's have a video. Let's watch the video. Okay, so let's watch the video. Strength, energy, endurance. Those are 3 things that athletes are trying to get when they use these performance-enhancing drugs. Now, there's some debate as to whether it actually works, but the athletes seem to think that it works, and they often continue using them.
So in some sports, strength is more important. In other sports, like let's say biking, endurance is also important. So athletes in different sports will take drugs that they think are tailor-made for what they need. And authorities sort of caught on to this in the 1960s, and they've been trying to stop the doping, but they haven't really been able to stop it completely. Some performance-enhancing drugs actually are real medicines, and they're legal if a doctor prescribes them, but they're not legal if a doctor doesn't prescribe them. And then in addition, governing boards of various sports have told athletes, you cannot use these. It is illegal in our sport for you to use these. So human growth hormone is a real drug that doctors actually prescribe to patients, but athletes sometimes abuse it because they think that it increases their muscle mass and they think that it increases their performance. So human growth hormone has legitimate purposes. Doctors give it to children who are very short to help them grow. Sometimes AIDS patients who are having wasting issues, who aren't gaining enough weight, they're given human growth hormone, but it's not supposed to be used to enhance athletic performance, and governing boards of sports have made that very clear. It can be very hard to check for these PEDs, and that's because the abusers are always several steps ahead of the people who are doing the testing. So people who are doing the testing have figured out, you know what, we've got to get better at testing for these drugs. So one of the things that they've started to do is in some sports, the minute that you win a medal, they whisk you off and they test you because they want to see if you have any drugs in your system right at that time. There are so many downsides to using these PEDs. Now, one that a lot of people know about, roid rage. Using steroids can just completely change your behavior. And then on the other hand, PEDs can make you depressed. They can also give you heart problems. They can give you diabetes. And sometimes athletes, in their pursuit of what they think is going to be their best performance, they don't think about these things, but these side effects can really happen. Okay, so did you watch it? Klaro ba ang video? Clearly, did you watch it clearly? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay, very good. So here's my questions. What's your insight about the video? Ako, ma'am. Okay, Ako, ma'am. Marquez. About sa video na kita, ma'am, kay ang paggamit mo gud sa kanang drug to nang gingon, ma'am, is sa sport is na posibilidad nga naay kanang kanang dili pantay ang dula, ma'am. Katong salida lang nagtaas sa katong Shaolin Shakir bitaw, ma'am, na do sila final na like nagid kanang lahir gid ang kanang effective sa kanang drugs na kumagamit sa sports, ma'am. Para, ma'am. Okay, it's all about the effect of the drugs. Okay, thank you so much. Next is Leo Ahan. Yes, ma'am. So, akong insight dito sa video is all about yapon sa kanang dili balance sa ang bitaw walay equality sa dula kay if ang a player mo take ato nga drug or drugs na sa possibility nga one dili normal yang lawas bitaw dili na gid siya kanang mas ma-enhance pag bidang example war sa basketball mo kanang dili na sa bitaw nga normal sa yang lawas nga modula dili murag dili na to yang kusog big enhance na lang sa drugs din kanang yang pangutok ko dali ra ma-irritate mo nakasagara pag mabikil nana din mga nang hard foul nana din mga pisikalan na din nga dula so dili gyud sa mayo pag sa sports kay ang sports is dapat naigi sa equality date sportsmanship ug dili sa dapat siya pwede man siguro may intake ang gyapon kag drugs pero dili ni mo abuse selbi kanang drugs nga daghan man klase nga drugs pero kanang drugs bitaw nga maka-enhance bod sa imong performance pero dili sa ingon ay ma-abuse, ma'am. That's all, ma'am. Thank you. Okay, so thank you so much, Ahan. So it's all about the abnormality of the physical appearance of the player or the behavior of the player that will lead to negative effects. Okay, thank you so much. Who else? Badinas. Okay.
Good afternoon, ma'am. Good afternoon, classmates. In additional lang po sa kang Leo ha kay namang gud ko'y kaila nga or kaila man sad siguro mo si Ma'am Viance Unabia o iyahang bana nga si Congressman Christian Unabia nag-bodybuilder na sila sa una, which is nag-take sila og mga medicines and naa sila gina-take para makuan to ma-achieve or ma-maintain po ang ilahang kanam na sila gina-maintain nga kuan sa ila pagka bodybuilder. So ang anaay kaning negative nga ni kuan sa ilaha, which is until now wala pa yapon sila enough kaning kuan yapon kanang nakaapekto bitaw tungod sa ilang pag bodybuild before. So mo na kami galisod sila anak. Mao sa na siya isa, ma'am. Thank Okay, you. so yes, thank you so much, Badinas. Okay, so maybe ilahang lawas dili ka kaya ato nga kuan gamit nga medicine, or maybe they abuse no ang katong medicine, that's why there's an effect, no. Okay, so who else? Mm, let's go with Agwanson. Yes, ma'am. Ako ang ma'am kay ang makuha magdanhang mag-take with medicine sa sports market kanang sa imong health daghan kayo kanang negative effect sa imong health ma'am, which is katong giingon ganina nga atong diabetes o basta kay daghan kayo makuha nimo nga negative effect sa imong health ma'am, o kuan sad ma'am kanang dili ikaw kanang walay fair play sa kuan sa pagdula ninyo, kanang dili kanang natural ang ilang pagdula ba, wala nila gi-apply ito ang katong 5S bitaw ma'am nga katong speed o katong o ang pinaka-the best ito kay katong spirit, which is nga naa to ang katong unsaon nimo pag kuan sa imong kaugalingon sa pagdula kanang kung nabay fair play ang imong characteristic sa pagdula kanang marot to siya ma'am. Okay, so thank you so much, Gwanson, for your answer. Okay, so what's the reason behind those medicine? Nganong kinahanglan mi nila mag-take og mga illegal medicine? What's the purpose or the reason? Okay, let's hear with Valiar. Para sa ako ma'am kay gatake sila og gatong mga drugs and medicines kay para madaog bitaw nila ang kuan ma'am kay gusto gid nila, kung gusto gid nila mo daog na may po yung mga coach ma'am nga ga istorya sa ila nga mag-take mo ani para kung ganahan ba kung gusto mo mo daog mag-take na lang mo ani daw. Pero sa ako ma'am di gid siya maayo kay kanang walay kuan gid, walay sportsmanship, labi na ang imong pagka bad spirit mugawas gid imong pagka bad spirit na naman kung bisag unsa ka kamayo nga tawo kung mo take ka na nga kuan kay murag wala na kasi mong kagalingon man babagoon imong mindset na sa imong dula. So mo na ilang purpose ma'am para modaog sa dula or unsa ba na diya ma'am. Yes, exactly. Thank you so much, Valiar. So that's considered as cheating yapon siya, no, because what's the use of the training? How many years of training if you took a pill which is not prescribed by the doctors, no? So that's one of the reason. And yes, of course, the three things. That's why those athletes wanted to take those illegal medicine, because of the three things: to have the strength, the energy, and the endurance. Okay, especially sa mga cyclists katong gakuan kanang use of bike, and also sa mga runner and so on and so forth. So all of the athletes, no, commonly use those kind of illegal medicine to have or to gain those strength, energy, and endurance. Kay para walay kapoy sa ilahan, no? Di sila makabati og kapoy. So that's one of the reason or the purpose. Okay, so next is we also featured out, no, nga the reporter also explains sa mga sa use ana sa unsay mga effect, no, mga negative effects. So illegal in sports athletes they abuse to use it. Okay, so also
they have this kind of test nga kung mudaog ang player, for example, si player number 1 idaog, ilan na siyang i-test kung ga-drugs bagid siya, no? So, that's their way on how to detect those athletes nga ga-take og drugs. Okay, so what kind of drugs no ang mga gipang mention earlier sa video? Ranzo? Honestly, ma'am, wala ko kabantay unsa gid ang specific drugs, but ang PEDS, ma'am, is what we call performance enhancing drug. So, ako lang gid, ma'am, additional lang nako, ma'am, is ang performance enhancing drug is not illegal, ma'am, if ang doktor nag-prescribe sa isa ka athlete, but ang na-state dito sa isa ka doktor, di abuse or misuse the drugs, ma'am, or gina-intake nila na maski dili nila dapat i-intake kay nabe tay mga dosage na dapat nato i-follow sa doctor because naman na sila yung mga prescription ang mga athlete na dapat danhara ka mag-take dili nimo ito capsule ana if ever. So ang kaning performance enhancing drug is not illegal if we used properly. So because of that, ma'am, kana siya na way, ma'am, para ma-improve ang mga form sa physical performance sa isa ka athlete, ma'am. For example, ma'am, kung isa ka athlete ana, ma'am, sama sa giingon sa akong mga classmate, ma'am, na mag-take ana, kung proper lang, ma'am, is equal ang balance, ma'am. Pero kung misuse nila ang take, ma'am, dahil na mahitabo na mas times 2 ang energy sa isa ka opponent, ma'am. Then another side, ma'am, kaning nanotechnology, ma'am, kaning nilang na-involve karon, ma'am, na ang kaning nanotechnology, ma'am, is kana bitong sa basketball, ma'am, na ginabutang nila sa sapato sa player para kusog ag ambak. Isa pud na sa ka prescription, ma'am, na ginabawal pud, ma'am, kanang nanotechnology, ma'am. That's all. Okay, so thank you so much, Kranzo, for your answer. Okay, so yes, performance enhancing drug. That's what they call it, performance enhancing, because it will enhance the performance of the athletes. They will become much more strong, no, firm, no, kusgan sila, and they have all the energy. So yes, it's legal if the doctor will prescribe it to them, but unfortunately, they use it as their vitamins. Ginahimo nilang vitamins, which is not good. Kaya di ba kung vitamins kay everyday man mo gina-intake. So, maybe some of the doctors will recommend it once lang nimo siya gamiton. But some of the athletes, no, and so desperate to win, that's the time they misused it, no. Abuse nila o gamit ang medicine. Okay, so, and also some of the negative effects, no? Imbis sinon nga healthy ka, you don't have any problems with your body, no, internally or physically. So you will become depressed, no? You will came out stressed, depressed, na kay mga diabetes nga makuan sa imong stimulate sa imong kaugalingon, and also heart problems, no? So that's why if you are an athlete, make it sure to have this kind of careful bitaw imong panghunahuna, imong decision making, because some of the coaches will tend to say that, okay, drink this kind of pill, it will make you stronger and it will make you win. Okay, so try to think critically about that kind of situation, no? Because you need to choose between fame, money, and health. Okay, so that's why choose wisely. Okay, so that's the video all about. Okay, it's all about the drug. It's all about the performance enhancing drugs. So it also contains such negative effects, about the drugs. All right, so let's continue with our discussion. So by the way, kasabot bang tanan? Students? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay. Yes, ma'am. Okay, so that's why you need to choose between fame, money, or health. All right, so let's go with the ethics and deviance in sports.
Okay, so from the word ethics, so it's moral principle, uh, it's about moral principle of a person. Okay, it's being moral, being ethical. When you say ethic, it is doing terms of what the law requires. You need to follow the law, no? You need to be moral, no? Okay? So, and deviance, when we say deviance, it is a crime or a violence, no? In a certain situation. Okay, so let's move on to the ethics and deviance in sports. Okay, so in this situation, students, as an athlete or as a player, you need to follow the unwritten or written rules to have a fair play. Okay, to have sportsmanship, to have a what they call that camaraderie between your teammates and to your opponents. Okay, so that is the ethics and deviance in sports. That's why the organization will require those rules and regulation to avoid violence against the team, against two teams. Okay, not just two teams, but to your teammates as well, not to your coach and to the officials. Okay, so it ensures also students, people to behave, respect each other, and to promote safety and secure type of game. That's why we call it fair play, and promote social values and peace. So that's ethics all about. Okay. So now let's continue. All right, and here are some of the deviants. So ethics is the positive sides and the deviance is the negative. So when we say negative, dili siya angay buhaton. It is the crime or the violence. Okay, first is cheating in football. So that's one of the example of deviance. An outfield player deliberately handling the ball. Kanang, di ba? When we say football, it's all about the feet. Okay? So only the what do you call that? Only the goalkeeper will use the hands to catch the ball. Okay, so cheating in the football, the player uses his or her hand. No, kanang iyang gidala ang bola. So that is one of the cause of violence, the cheating. Next is drug taking to improve performance. So the one that we've discovered from the video that we've watched. So drug taking to improve performance. They take some illegal medicines to improve or enhance their performances, such as the cyclists involved in blood doping. Kanang ilang i-inject bitaw sa ilang mga kuan, deriyo sa ilang mga nerves, no? So next is social drug taking. For example, a basketball player tested positive for a class A drug. Okay, so it's all about drugs. It's either you intake it or imo siyang gi-inject sa imong lawas. Okay? Next is violence aggression. A netball player deliberately elbowing her opponent. Kananay mga physical nga mga ginabuhat, no? For example, if you are a very depressed or kumbaga ulitan kay kabitaw, so you tend to have this kind of elbowing, no, sa opponent. Imo na siyang imo na siyang hatagan og kumbaga actions, no, which is bad actions, no. Okay, so those are the following examples, and the next is a sports person using their status to deliberately break the law. A professional rugby player caught for speeding. Okay, so it's all about their status. Okay, it's all about the status of the players. Okay, professional rugby player caught for speeding. So just like that, kanang na kuan aktuhan sila nga paspas kayo ang kuan iyahang ginabuhat nga dili maayo. Okay. Next is the coach deliberately cheating. So it's all about the coach, not just the player, but also to the coach no may tabog yapon ni siya.
Fielding and ineligible player in hockey. Okay, so kanang mga maybe katong mga dili na angay padulaon ilang pasagdan nila nga magdula, something like that in terms of the physical appearance, the age, kumbaga unqualified na siya ba, kanang dili na siya qualified for playing this kind of game, Next is the organizational deviance. So organization, when we say organization and as a whole, as a whole organization, an international sports body being involved in bravery to host a global event. Meaning, when we say bravery, kanang ga hatag, ga offer, which is a sort of cheating yapon siya because, for example, padauga lang ang amuang team, tagaan ta ka, I will offer you some kind of money, something like that, or kanang kami ang mag-host karon nga event sa amoa lang taga i-offeran ta ka og dako ang kwarta sa amoa lang i-host kay para madaog na mo ang team. So just like that. So that is one of the example of the organizational deviance. Okay. And then next is illegal gambling or match fixing. Okay. A cricket player deliberately bowling way to draw the match. Okay. So just like what your classmate says, from the past week, he says match fixing. I think nga bayaran na lang kay para pildihon or makadaog ang pikas, something like that, which is cheating yapon siya because illegal gambling, it's all about money. Okay? Kumbaga pinustahanay sila, something like that. Sabutan nila, nga, sige, hatagan na lang takagdako nga money, daog, para madaog lang akong team, something like that. Okay? Next is spectators violence or law breaking. Football fans showing racist behavior. Okay, so the first video that we've watched from our week 1 discussion, it's all about racism. And yes, the audience can cause trouble also because they are mocking, they're throwing garbages at the player, they're just saying bad words to them, spitting them, or throwing water bottles or bananas to them, That's one of the violence commonly nga mahitabo. And bribing or offering gifts to officials to influence their decisions in games. Okay, not just in sports. So I thought sa school lang ni siya mahitabo, like ang teachers tagaan og mga presents, tagaan og mga money kay para ma-honor lang ang anak, Also to the sports, tagaan nila og mga special things, para ma-announce, parang decision is sa ilaha padulong. Okay, so that's one of the example of spectator violence or law breaking. So it's all about offering gifts, racism, illegal gambling or match fixing, and organizational deviance, a coach deliberately cheating, sports person using their status to deliberately break the law, Kung kuan ka, kung kanang hayahay ka, pwede nimo ma-break ang law, pero kung pobre ka, kuan ka, priso ka, something like that. And then cheating in a football, by handling the ball, drug taking to improve performance, social drug taking, and violence aggression. So those are the examples of deviance in sports. Okay, so muna siya ang mga common nga mga situations about in sports, common problem in sports, So kung natay ethics, nasa tayo deviance. So that's why we need to follow the moral principles, not just in sports but also in life. Okay.
Alright, so now here are the following reasons for the deviance. So, natay mga questions nga ngano kahang mahitabo ni siya. Say rason nila, no? First is the financial pressure. So why? Who can elaborate or kay explain? ako ma'am. Okay, Ahan? Ahan. Financial pressure. So, pressure. yes ma'am. Klaro ma'am. Dol-dol gamay. Kaya marag dili. May gitlaw kadto ma'am. Sige. Kaya ma'am, kana ma'am. Kana, klaro na. Okay na ma'am. Financial pressure. So, it's all about one kanang money gini siya. Kaya ang mga player man gud uban nag-aim sige na sila nga mga kwarta gid sa dula. Kaya naman sila mga talenti na sa pagdawgan ang championship, labi na championship, kinsay mga MVP, na sa mga sa tagsa nga mga prizes or kwarta gid na madawat labi na gid NBA. So pag ma-pressure na gani sila labi na gid sa kanang sa dula ug nag-aim sila sa kwarta, maningkamot gina sila nga makadaog, mangita sila paagi nga mas makakuan sila og mga best performances nila. So mag-intake na lang sila og mga illegal drugs para lang makakuha ay makadaog or maka-aim sa kwarta nga ilang silbi ilang goal ana mga dula ma'am, that's all. Okay, so yes, thank you so much, Leo Ahan. Okay, so it involves money. Yes, especially nowadays that we are facing poverty gid no nga kanang kinahanglan gid kaayo no. That's why ang uban is because of the money daghan mga crime nga nahitabo no. Especially pod sa sports no. That's why they tend to take some illegal drugs or mag-cheat na lang sila for them to have this money. Okay, kaya ka-pressure sila tungkol kidako kayang price or maybe na sila yung mga family problems na kinahanglan ginila abuton ang kwarta para maimpas ilang mga utang, something like that. Okay? So that's why it will involve deviance na dayon because of the money. Okay? Next is pressure to win. Why? Okay, para Iso. So, pressure to win, ma'am. So, both kuan ni siya, ma'am, coach and athletes. Because in the game, ma'am, magid na ang mo magid na ang aim biya sa magdula ka to win. So, pa-pressure ka ana kay ala mag-imo na dayon to in training, ma-pressure na ka hala mo na ni akong buhaton, diet na diri, diet didto, iwas dani nga pagkaon, dani nga training, proper training, mga possibly morning exercises, morning training, may nga na ma'am. So, ma-pressure gid among every athletes ana kay mo tanan man gid ma'am, tanan man athletes or kanang especially pud coach, ma-pressure gid sila ma'am win kay mo gid na ang ilang aim or goal dana nga dula to win ma'am. So tanan gid ma'am, bisan pag kita awat sa ako high school ko no, nag-apil ko sa mga katong volleyball, so tanan man gid ma'am ma-experience aning nga pressure kay tanan man gid sa mo aim nga magdaog sa dula. Mora ma'am. Okay, so yes, thank you so much para Iso. So yes, one of the reasons for deviance is pressure to win, especially when you have this kind of coach nga aggressive or perfectionist, no? Na kumbaga dili siya mo considered nga tao ra ba gyapon iyang gi-coachan, tao ra gyapon iyang gi-train, mahago gyapon, kapuyon, something like that, no? So that's why the player or the coaches will ilang gi-pressure ilang self to win the game, no? Pero kung nakay coach pod nga bahala kung sa mahitabo i-accept niya, then wala gyud deviance ng mahitabo, no? Okay? So that is pressure to win. Next is following deviant role model. Following deviant role model. Why? Okay, so Sapio says pressure to win, the reputation and popularity. Yes.
All right, so Toriko, following Unsay ito, ma'am? deviant role models. So following deviant role model kay Kwan. Murag kun niyo po na siya ma'am kanang awat rin murag gyud na siya og connection av Japan ni about sa katang kanang ang player og ang coach kibalik ko ang coach ay kibalik ikaw kanang boxing imong dula unya ang imong coach kay ihang perspective kay no mercy unya kanang pan ma'am kanang klaro na kay nga daog ka pero imo gyud siyang tiwasan man ba kanang murag kanang no mercy lagi daw so murag mapan kanang na murag kanang dili na bitaw ka kuan ma'am kanang dili na sports imong ginapangita kundi kanang nag-obey lang ka og rules sa imong kuan which is mali ma'am sa imong coach which is mali or trainer. Okay, exactly. Thank you so much, Toriko. Okay, so yes, following the deviant role model. So, in playing, no, 'di ba, ang role model sa mga player is the coaches. So that's why dito sila mutuo sila mga coaches. Yes. The best example is katong example ni Toriko nga, if your coaches will say nga no mercy, then of course yan na siyang button. But in that case, to have a solution on that, you should of course think critically. Kay naara magit sa imo yung kaugalingon ang decision, no, kung imo ba siyang buhaton or dili ba. Okay, and yes, some of the kids, for example, sila mga idols, not just in sports, but for example, if nasa lang mga idols nga nakita nila nga violence kaayo, especially sa mga YouTube, sa mga social medias, then they will tend to imitate it. No, buhato nila. Kay kung sa ilang pananaw, okay, but sa kuan in reality, that's not good, no? It's bad, no? Because following deviant role models are very toxic, no? Because it lead us to negative effect. All right? So that's why as a human being, you should have a moral, nagid kay moral principles nga ginasunod nga. You know already what is right and wrong. Okay? So next is a perception of lenient punishment. Lenient punishment. Okay? Who can... Okay, Abyan. Abyan. Okay. A perception of lenient punishment. Lenient. So ang kwan anida ni ma'am kay kanang ang coach ma'am kanang dapat dili kay siya kanang harsh kay siya mo kuan sa labi na sa training ma'am. Experience man gid ako sa unang din ako mention sa kwan kay iyang yung kwan sa amo kay nag-training min niya kanang kwan kay siya ba harsh kay siya mo kuan sa amo kanang mo discipline nga na kanang dapat kung mag-punish siya dili kay kanang kuan kay sa magdili kay siya makasakit sa kanang kuan food bang kay as a coach kay dapat imong i-motivate ang kanang athlete nga magpadayon sa iyang kuan i-motivate nimo nga para magdula siya og kanang sakto nga na dapat dili niya i-discourage ay kanang kuan man pandili niya i-discourage nga kanang wala may kuan na ni murag iyang singgitan ka nga di man makabalugdula kanina ipakaulawan mo sa kanang lain nga team man ba nga may patong uban nga team kanang ingana kanang maski nag-sacrifice ka nga dapat naningkamot gani ka para kay team kanang teamwork man mo dapat maningkamot mo nga kanang makuan gid man nga imong coach na inoon kanang dapat siya unta ang role model nga dapat iyang i-motivate ang kanang iyang mga athletes nga maningkamot ngayon siya na inoon magduot sa imo nga dili nimo makaya. That's all, ma'am. Okay, so murag nagi pinaghuhugutan gini si Abden, no? All right. So thank you so much. Experience na ko.
Okay, so based on your experience, so hopefully no nga naka-learn ka tong experience, no, and it will serve as your motivation or inspiration. Okay, so yes, thank you so much, Abian. So, lenient punishment, meaning, imo nang gi-deprive ang freedom sa isa ka tawo. Kumbaga, kung ikaw coach superior gid ka nga, mo gini mo buhaton something like that, no, which is bad to the athletes kay ngano ang isa mo gud sa reason is suko kayo ang athlete sa imuha as a coach dito na inon siya manimalo sa iyahang kontra iya na nun pahimungtan yung kontra uh it will lead to violence na hinuon nga suko kay ko sa kong coach kay ako ikasaban something like that ako ning kuan pariglahan akong mga kanang akong mga kontra something like that so munang magka-trouble na dayon no ang game so that's one of the reason no ang kanang depriving the freedom of your players or the athletes no okay so next is lack of positive education as young athletes duka Klaro ko, ma'am. yes Kuan ma'am, lack of positive education as a young athlete. Based sa akong experience ma'am datong elementary ko ma'am is gikan pa lang sa ah, intrams ma'am ba kanang wala lang bitaw gid sa amo kanang dula-dula lang ma'am ba. Dito rin gikan dito na ako na develop ang tanan kay kuan man ma'am kining ang amo dito is dula lang and then hanto din sa nidaog mi sa intrams sa division o sa unit mate pero wala may proper training ma'am like dula lang may ma'am nga walay training bitaw ma'am wala mi hinanawan kung unsay ngalan na ng kanang corner tapos kanang sa tunga bitaw ma'am sa football ma'am sa soccer ma'am ba unsay ngalan na inana basta nga mo lang ma'am is gadula mi unya wala may proper nga um, formation sa mga gikan sa goalkeeper paingon sa forward and then ayha pa nako nakuan ma'am ayha pa nako nahibalaan ma'am pag-abot na mo sa provincial ma'am kay didto ra gid mi nakakuan og proper training ma'am mo na ako ma'am pero kuan na siya ma'am dadto ma'am is nami coach ma'am unya nga mong coach kay maestra ra po dili siya player sa football and then ang iya lang ginabuhat ma'am is gina-inspire gina-motivate mi niya then gi pa gi gipasagdan mi niya sa mga butang o asa mi comfortable bitaw ma'am pero dili siya binuang kanang in a good way lang bitaw ma'am kung asa mi comfortable para pud bitaw ganahan mi dula ma'am ana ma'am thank you ma'am. Okay, thank you so much, Duka. Okay, so lack of positive education as a young athlete. So when you have a negative minds, okay, of course, ang kinalabasan, negative gid siya. Okay, so that's why you need to educate yourself first, no, in a positive way, not in a negative way. Kaya kung mag-start magig ka og educate sa imong kaugalingon or mag-learn kag mga things which is negative, ang outcome gid ana is negative gid siya. Okay, so that's why to those people who handling or who trained no a lot of people pud no nga kanang di ba laylahi mo gid ang tao so you need to educate first yourself in a positive way. Kumbaga imo sa butngan sa nimong mga knowledge nga nahanglan kung magtuon about sa kanang mga characteristics sa tao, something like that on how to handle this kind of person kay para imo sang ma-evaluate imong self, no? Something like that because commonly of the athletes right now are young athletes. So they are so sensitive gid sila. Kumbaga sa gamay lang nga kuan, sa gamay lang nga panghitabo, masakitan na din sila, maghilak na din sila, mag-wild, something like that. So as a coach or as a physical education teacher soon magig kay makahandle magig og mga sports no and then magatong gid mo sa field you really need to have this positive knowledge no okay so thank you so much next is lack of moral code sambalod
For me, ma'am, this is due to lack of moral code. So, muni ang reasons nga ma-engage sila og deviance because wala sila kabalo kung unsa what is right and what is wrong. So, that is why mo kuan sila mga immoral actions para mo violate sa law or sa mga mo violate sila sa games. Kana lang, ma'am. Okay, so yes, exactly. Thank you so much, Sambalot. So that's why, as a teacher, you need to teach those young learners the right and the wrong. Okay? Because it will develop manggod sa ilaha. Kung magdako na sila, for example ha, this is one of the best example of the instructors no nga ginatulo sa mo is just like mayon ng bata nga yawa is atay ni inyo rang katawhan. So iyan ang ma-adapt kung mudako na siya. Kumbaga sa pagdako niya when he or she reaches teenage no kanang mga 13 wala na 10 magsalay siya og pamalikas kay nabutang mo sa iyang utok nga sakto dito yung gibuhat hindi katawan raman sa mga magulang something like that. Okay, so just like punching the dog or punching the cat no kanang ilabay ra ang cat which is wrong nga inyo lang katawan no sa mga older sisters or older brothers. So, ma-develop na siya into a violence reaction no, towards people. Just like kanang pagpangawat, no, hantod dako na nung kayang kawaton, something like that, or pag cheat or paglabay sa bula sa kauban, katawan ra nimo ang bata kay lagi na nahimuot ka kay maro na kay siya nga bata. But that is wrong, no? You need to change that perception gid no nga if the kid will say something bad to the other kid or to you or sa kuan you need to correct them or kung na sila mga ginabuhat nga dili maayo you need to correct them kay ma-restore mo gana silang utok because the kids are kuan mo siya great imitator pud sila no nga kung makita pud nimo sa imuha nga agi katawan ako nila kung sa ako sang classmate magbuhat akong classmate ni inana katawan na sa nako something like that it will become negative man gud siya og effect so that's the lack of moral code kung ikaw nga as a person lack of moral knowledge ka then you need first to know what is right and wrong banaon gid mo kung sakto ba ni or di ba ni sakto no kaya ang mga bata man gyud obey buot. So, ikaw as na buot nga maguwang, you need to teach them, no? To have a moral behavior. Dili mahimog immoral. Alright? So, that's the lack of moral code. Kay kung wala kay batasan nga pagkatao, wala kay paki. Wala pag maunsa na siya, pag mamatay pa na siya. No, for example, if you play soccer, iguni mo ang mga private part sa imong mga kalaban wa kay pakibalag maunsa na siya kay wala kay moral wala kay batasan ba something like that no so that's it next is stress of situation okay Abrenica Abrenica stress of the situation. Now, but Bernica, she around. Okay, I think wala siya. Okay, let's hear with Abisha. Okay, ma'am. Doon ko mo, ma'am. Yes. Stress of the situations. When you see a stress of the situation, it's all about coach, ma'am. Sa coach, magdilig sa yun nga mag-coach ka sa about sa games. Na-experience na ako, ma'am, like sa regional mga player since 2010 sa volleyball. So, sa coach magdili sa yun sila magdala sa usa ka team sa volleyball kay na sila tanan ang pag-process unsaon pagdala ang usa ka team nga maka-fight ug maka-champion sila
Kay even do nga kuan ma'am kay naiaway na mo sa Miss Oak versus Singho. Nagigay ko na ko sa akong may sa nga kuan ko team leader man ko sa among coach sa team leader man ko. Bignan ko niya nga abi siya padaugan ninyo ni kay para mo angat ta sa rank by rank man na siya ma'am. So mato na napildi mi mato siya nga wala na mi naka gin sa among kuan ba nga wala among coach sa among murag wala na siya kuan magana nga kuan motudlo nga sa kuan lang gid ma'am sa among pag training pa lang daan diligid sayon nga mo mudala sa usa ka team even mo na yung isang gitawag nga stress og situation moro na ma'am. Thank you ma'am. Okay, thank you so much. Thank you so much, Abisha, for your answer. Okay, so it's all about the stress, stress of the situation, especially if the competition is kuan lagi siya nearer, bitaw siya dool lagi siya fast approaching na kayo ang game. That's their time. All of the coaches or all of the team leaders or all of the players ga-cramming na sila. Samot na pantay ng kuan ma'am score ma'am moro nang gyapon. Oh, yes, exactly. So that's why especially when you are stressed, no, kung sa score man lang, so ginabuhat na nila nga magminaro na lang para makakuan, para makadaog, something like that, because they are so stressed, no? Kumbaga, connection gyapon na siya sa pressure to win o financial pressure, no? Gaka-pressure sila ng mga sitwasyon. Alright, so next is media pressure. Ano Ako, ma'am. ma-appeal si media pressure? Okay, so let's go back with the Brenica. So, sorry ma'am kay wala ka katawag na naglakaw adjust. It's So for me ma'am, media pressure for example, naamoy for example NBA players atas consistent mo nga naay daog and then naamoy dula nga bag-o. So ang tao sa media excited sa inyuha or nag-expect og high sa inyuhang kamumudaog mo. So sa dana pa lang sa media pa lang na pressure na ka or unsaon nimo pagdaog sa usa ka dula. So apil ang players maapektuhan and then magresulta din na nga ma-pressure sila sa pagdula tungod sa media nga na pressure sila sa pagtanaw sa post, sa expectations sa tao through media. That's all, ma'am. Okay, so thank you so much, Brenica. So yes, especially nowadays, we live in the 21st century, no? So media, okay, technology, learners na kasagara, or we use technologies everywhere. Okay, so yes, especially when nabilong ka sa very popular type of kanang team, the fans will expected nga makadaog gini sila, something like that. And if wala nila ni attain ang ilahang expectation, they will bash you, no? Until moadto na din sila sa mga personal life sa mga players, which is wrong. Okay, it's all about the social medias, no, media pressure, no, just like in kana ma-interviewhon mo sa news, no, on how you face this kind of problem if nagka-problema, no, something like that. All right, so maka-pressure ka, no, ma-pressure ka, especially if public figure ka nga pagkatao. You really need to be careful, no. All right, so next is the culture of sports. Okay, Kate.
Yes, exactly. Thank you so much, Obidencio. So that's why we need to promote positive values, attitude, no, towards culture, not towards different culture, you know. So, munang kuan, it's either kung lahi ka nga culture, imo na siyang gina-discriminate. So, no, we need to promote positivity in the cultural diversity, no? Dapat multicultural, no? We need to accept that one. Okay, so that is the culture of sports. Next is win at all cost mentality. Win at all cost mentality. Okay, let's hear with Bugo. Yes, ma'am. Good afternoon. So, win at all cost mentality is one of the reasons for deviance. Kana bitong labi na ang culture, ang company nga naghawid sa inyo, ma'am, is kanang ang ilang goal gid is permi sila makadaog, which is dili man gid dapat. So, dapat kung sa dula, dapat kanang nauna lang nga ma-enjoy sa player ay sa mga athlete ang ilang ginadula. Dili man gid sa tanang panahon nga ang inyong team is makadaog. So, kung mapildi man lang gani, so dapat mo din ang mag-cause na din sila og cheating dayon, ma'am, nga kanang kaya nga naman nilang mentality dana na namang sugod ng mga cheating mga nato na sila bayaran kanang ang mga dagkong company nga labi na katong naghawid sa ilaha is bayaran nila ang mga involved ato nga game, ma'am. That's all, ma'am. Okay, exactly. Thank you so much, Bogo. Especially when this kind of sports or games, it involves business, no? It involves a big or huge amount of money, no? They will try yun nga padaogon yun kay para mo palago sa ilang business, no? They will do some negative nga mga binuhatan, no, to win the game para maka-benefit ang ilang company, something like that. Okay? So, mga close-minded kind of person na sila. Alright? So, that's the reason, no, of deviance, win at all cost mentality. Kumbaga kay businessman, magminaruta, kay na dapat maka-benefit ang atong kumpanya, labi na kita'y naghawig sa ilahang nga grupo, para musikat ta, something like that. Alright, so next is, the last will be pressure from coach. We already mentioned it. No? Let's hear with Lord Jim. Hello, ma'am. Good afternoon. Pressure from coach. So kita man jud kay kanang ang mga player man jud, ma'am, kay kaning ginahatag nila ang best bitaw kanang kung makita sa isa ka coach nga kanang maayo kay ka, tas kanang nay maayo sa inyong team, tas ikaw kay kanang bukot-bukot lang kanang bitong murag nay dili kay ka kagasaligan kay sanan kanang bitong murag i-pressure ka nga kanang ihatag imong best awat ana o murag na siya kanang favoritism, ma'am. Kanang mo dara na din mabuhat ang favoritism kanang ang naisa ka player nga kanang favorite kasi sa ka coach, tas ikaw nga kanang ginabuhat nimo imong best kan dili bitaw kay kakita kay naman goy star player, man ba mara to, ma'am. Okay, so thanks so much, Lord Jim. Okay, so it's all about the comparison or the being favorite to the coaches. That's why ma-pressure ka as a player nga. For example, if kasabaan ka, then the coach will say, may pato si kuan kay haster kaayo ikaw ga kuan lang ka gatanga lang ka something like that, which is very negative, no, negative gid siya nga feedback towards nga kuan, especially when naay comparison, pinakasakit ni kinang compare ka sa lain tao, no? Okay, so any additional ebidensyo?
Okay, thank you so much, Obedencio. Okay, so it depends upon you on how you accept it, no? As a player, kung flexible ka nga type nga player, then musabot ka sa imong coaches ni nani. But of course, you need to accept if moingon siya nga kan ipasa ni kuan, di syempre ma-pressure ka, but at the end of the day, imuha siyang kana bitang ma-measure kung aha ka dapit nagkulang siguro. Okay, maybe sa coaches kulang pagit siguro yung magipakita sa coach mo ng inana gina-compare ka or something like that. So, yes. So, that's the pressure from the coach. All right. So, any question from the reasons for deviant students? So, mani siya ang mga rason nga no makabuhat og mga violent act ang mga player. Violent act rather. So, mga crime, muni ang mga reasons, no? Financial pressure, pressure to win, following deviant role models, perception of lenient punishment, lack of positive education as young athletes, lack of moral code, stress of the situation, media pressure, the culture of sports, win at all costs mentality, pressure from coach. Okay, so muni siya ang mga deviance. And now let's proceed to the consequences of deviance. So, since muna yung mga reasons, napod siya mga consequences kung imuha ni siyang buhaton. Okay? So, violence in sports students, it is uncontrolled behavior at all athletes, to all athletes, no? So, it may cause physical injury, it will occur in the streets rather than sports field. It would be a crime. For example, if maayo kay kasadula nga, for example, ang katong pikas nga player is murag natumban yung pride ba nga imbis ako manutang sikat nganong siya man nga bag-o pa man siya. Ang kuana na ang situation dayon sa deviance is at ngan taka og maay unya paggawas sa kuan na that will lead to crime, like atangan, like kanang sumbago niya or kuano niya sa iyang mga friends, no, circle of friends nga kanang lagi ilahang bugbugon, something like that, kay maayo kay siya. So not just in the field but also to the outside na no na crime. So the following consequences are damaged reputation of sport. So nga naman, who can explain? Nga naman nga ma-damage mong reputasyon. Yes, birahan. Birahan to. Okay, so Lord Jim? Yes, ma'am. You're raising your hand. Okay. Okay, the consequences is damage reputation of sports. For me, ma'am, is damage reputation of sport is kanang ano bitong, for example, ma'am, kay na-known ang inyong team as as a cheater, like kanang bitong kanang every game kay makadungog na lang ka nga kanang ay kana sila kay kanang gamaro-maro man na sila tas kana sila gapamunog isa ka player kanang dili kabantayan sa kuan kanang sa referee tas kanang nga team kay kanang ginabayaran nilang referee kana nga bitaw ma'am kanang ma-damage nilang reputation sa sport kanang dili na kay maayo. Okay, so yes, exactly. Thank you so much, Lord Jim. Okay, so if your team, no, kanang naka-experience og damage reputation, no, kumbaga damage na inyong mga dignidad, mga reputasyon ninyo as a player, no one will get you. Wala na mo yung opportunity nga makadula pa ani because of the reputation, because of the bad records, no, of your team or the coach itself. For example, if you are a coach nga sexual harassment imong past nga issue, of course kinsa ba ganahan nga buhay ni mga coach nga manyakis man ka or something like that. It's all about the reputation. It's all about the dignity of the player or the coach or the person itself, no? Yes, wala gyud padula ang whole team kay basig imbes nino nilang duha basketball, wrestling na noon ang nahitabo. Okay? Alright, so Abisha, na siya i-share ng experiences? Ma'am, wala na ma'am. Nakuha na nila yung ma'am. Okay.
All right. So next will be um, become a negative role model. That's one of the consequences. So let's hear with Tahoy noon. Okay. So one of the consequences, ma'am, um uh, if ang isa ka player is makahimo siya og violence, immoral actions is he she become a negative role model. Kay once baya nga ikaw as a player makahimo og mga dautan nga mga actions towards sa imong mga competitors, sa imong mga kontra sa usa ka competition. So by that, ang imong reputation makaingon ng ubang players nga dili to dara niya kay ay kanang dili kabalo og kanang accept sa kapildihan. Once nga mapildi siya, naa siya mga ipang istorya, ipang threats ba niya ang uban mga players nga unya ka lang paggawas kulatahon ka namo. So by that, ma'am, makuan ang iyahang reputation, madaot ang iyahang image. So instead nga positive siya nga model sa mga players, sa iyang mga fans, sa mga tao nga nagtan-aw sa iya, but because sa iyang gibuhat nga nagbuhat siya og mga dili maayong mga actions, nahimon hinon siya nga negative role model sa ubang tao. Mao lang, ma'am. Thank you. Okay, exactly. Thank you so much, Tahoy nun. Okay. Especially now, nga nanay mga CCTV, nanay mga media, nanay mga technologies to capture the bad side of the player. No, kumbaga, for example, di ba kung magbugno, di ba i-live man dayon kay para makita sa tanan kung sa o kung sa pagkaklase nga pagkatao, something like that. So that's why in connection sa damage reputation, no? Not just in sports but sa kuan na gyud sa tanan nga sitwasyon sa kinabuhi. Okay, so that's why kuan kita karon, we are so lucky because we have this kind of gadget to capture the evidences no nga kanang lain kag binuhatan nga tawo, something like that. Okay, so if you will do this kind of things, no, mga deviants nga mga things, no, then you will become negative role model. Wala na trust ang mga tao sa imo. Yes, pwede na mag-live kung na magsulong-sulong sa inyong balay, no? Pwede mo mag-live because that's your right, no? Okay, next is loss of earnings. Okay, let's go with Ola Air. Loss of earnings day. So loss of earnings. So for me, ma'am, is about, for example, ang coach is known as kuana siya kanang cheater or kanang gabayran niya ang lain or gabayran niya ang judge para magkuan para ibaog ilang team. So it means na once ni bawaan na dayon nga kana siya nga coach is kanang cheater siya. So nagyoy ang consequence is wala ang coach mo gonna earn gina siya always. So wala siya og kanang income, di ba? Dili na dayon mo timo as you said earlier, ma'am, nga ang coach ang uban dayon nga mga school or any university dili na dad mukuha dadto nga coach kay known as kuan naman siya as cheater nadto. Okay. Thank you, ma'am. So thank you so much, Ola Air. Okay, so yes, loss of earnings. Kumbaga, wala na yung mga opportunities nga moabot sa imuha because of your bad doings, because of the deviance or mga violence, mga nga imong gipang buhat sa imong kinabuhi. Okay, so wala na naman, pordo ni rin ka, imbes you are the star of the season, no? NBA season, something like that. If na one issue or two or more than 5 issues, then you will become poor na dayon. If dako kay mong earnings, diba, dako makay nag mga sweldo ang mga players, no? So, kumbaga, wala na kayo opportunity na dayon. Wala na trust ang mga organization sa mga management sa imo because of the situation, no? Okay, next is lack of trust by fans. Let's go with Celia Kai. Okay, ma'am. Lack of trust by fans
isa ni sa mga kanang mga players bitaw ma'am nga kanang labi na kanang ang kanang sila nga team kay kanang big time bitaw kaayon murag daghan kay sila fans didto nga tapos murag nahibal-an sa ilang mga fans bitaw nga kanang gadagko ilang ulo kanang murag ga panghinambog sila kay sila lagi ang big time nga mga team niya kanang nahibaan ang kuan pod isa pod ni kanang mga cheater bitaw nga mga players ma'am mo nang ang mga fans pod nila kay murag ag kawalan og gana nga mo support sa ilaha kay murag dili fair ilahang pagdula bitaw. Okay, so exactly. Thank you so much, Mariel. Okay, so we all know students, especially when you are a public figure type of person, fans will make you rich, you know. The supporters will support you just like kanang mga YouTuber, no? Or kanang mga sa mga players. Kaya 'di ba because of the technologies, they have the right to spread their comments, no? They have the right to vote you, no? Something like that, no? Ang mga fans. So if nakita nila nga lain ka nga pagka-role model sa community, then wala na din sila yung mga kuan. Wala na sila paki sa imo or they will bashing you. Your fans will become bashers or haters, no? Okay, so that's why we need to be careful, no? Not just in a public figure, but also to us as an ordinary people, no? Okay, kay sa tagsa-tagsa na itong mga kuan life na ma-inspire sa atong stories itong ginabuhi, okay? Then of course, we need to maintain that inspiration no nga imong mahatag sa ubang tao, no? But I do believe nga dili man sad hinoon big deal kayong stress sa ubang tao, but make it sure nga kuan kanang good image ka sa ilaha, no? All right, so Cranso, she has an additional answer. Okay, ma'am. So, na-state naman nimo ma'am. So, ang katuging lack of trust by fans, ma'am, kay ang player or a coach, ma'am, influencer may gid siya sa tanan tao, ma'am. Murag gahatag siya influence sa ubang tao by individual student, by other fans, ma'am. So, ang fans din, ma'am, maturn siya haters, ma'am, kung ang iyang na-receive sa iyang gina-idol is negative, ma'am. That's all, ma'am. Yes, thank you so much, Renzo. Okay, so yes, so just like your idol, kana mga Korean idol, no? I read a lot of news na nga, I don't know, but is it true that ang mga Korea kuno kay ila kuno gina-discriminate ang mga Pinoy? Yes, nabasa na ko something article to siya nga kanang ang mga yes, ma'am. tinood nga Okay, kanang kuan, ma'am. At ay kanang kuan ma'am kanang murag fans mangigig ko sa mga Korea, ma'am, but ginaingon nila, ma'am, nang ano ga fans man kasil sa Korea na ang mga Korea lahi man ilang pagtan-aw sa tuwa mga Pilipino, like ang ilang ginatawag sa tuwa, ma'am, kay mga kanang tong lazy people bitaw, ma'am, kanang ginabulitan nila, ma'am, na tapulan kanang pobre, but mao gina ang article, ma'am, na ginahatag sa amo ay kanang ginahatag bitaw sa news, ma'am, na nganong ihatag man nimo imuhang pagka-idol sa Korea if ang ilang ibalo sa tuwa kay negative, but amot lang lagi, ma'am, nganong na-socialize kay or na-idolize kay ko ng Korea, ma'am, pero kuan magid, ma'am, kay kung mag-idolize kay sa local, ma'am, murag dili sa nimo bitaw, ma'am. Okay, so yes, murag na-offend ko atong ala grabe. So kuan na halos sa tanan Pilipino ay dili tanan pero kanang mga bagong tubo ba nga kanang halos sa kabuang sa K-drama tungod sa ato ang mga Pinoy murag kwartahan nilang mga kuan na celebrity dito ba kay die hard fan kay especially sa kanang mga music, no, musical industry sa mga K-drama, no, and then I found out nga inana ra di ilang tanaw sa ato makasad ka. Oh, racist sila, ma'am, kay Oo, racist sila, ma'am, kay maski actor nila na pure Korean kay ginakuan gyud pa nila gina
kuan nila kanang ginahi kanang gina-fire nila if ang kana na actor is nalang isa kasayop like nag katong sa to kung actor na gi-abort nila ilahang children pala sa ilang career, so nadunggan man sa kanang dispatch, so ilang gihawa tong na actor kay racist man sila like kana pong kuan mo kanang kung dili ka magpa retuki sa naong kay pangit ka sa ilang standard, beauty standard. All right. So, when you found out that kind of news, Kranzo, unsa man imong mga kuan? Ga-hate ba ka sa ilaha or padayon gyapon imong support as a fan? Kuan sa music man ma'am is dili man ko gastan og isa lang ka group lang ma'am, like kanang sa BTS, EXO or sa kanang Big Bang or kanang Blackpink. Ang ako lang gid ma'am kay ilahang music ma'am kay murag maka-flip lang sa ako ma'am, like lahi kanang naa magin nakaagi magini uban na ako classmate ma'am, like si kana si Bugo, kana si Ayin, hilom-hilom ra na sila pero ang amo like ang ilaha lang man gid ma'am, ang amo lang gid way ma'am is kanang music lang nila pero as ako as a fans dili man ko kanang toxic bitaw na mangaway sa lain or na ma'am. Okay. Ang So, music ra gid akong ginakuan sa ila. all right. So, thank you so much. So, it's not about the person but also the music. All right. So, yes, because kana bitong BTS, some of the young generation magawa ka sa boton sa BTS. BTS means behind the scene, baka naman itong sa video, mag-video ka nga behind the scene. Nako'y nabasa sa TikTok or sa Facebook, so itong nga giaway niya, itong nag-comment nga behind the scene ang meaning sa BTS. Then ningon ni siya nga, BTS, kuan man na siya, nananaka ng, wag niyong pagkuan ng army. So, mga army ba to eh? So, mo to siya. So, that's it. So, it's all about, kuan, no? It's all about the fans, no? Nga, kung naay kuan positive nga effect sa imuha imong nakita, so you're gonna idolize it, no, because fan will become hater if makita nila nga di maayo imong gibuhat. Okay, so me too, I like those kuan man Korean girl groups, especially Blackpink man jud ang sikat, di ba? Kanang sa ilang mga sayaw, sa ilang mga fashions, no, sa ilaha pong sayaw, sa ilang mga songs, no. But nasad lang ko sa part nga inana day ilahang kontrato sa mga Pilipino. Kumbaga, plastic sila pag-abot ka na magpasalamat sila. Thank you so much for all of my Filipino fans, but behind the camera di ay kay they're just discriminating Filipino Filipino fans, no. But maybe not all Koreans, no. Siguro pinili na sila. Okay, so let's continue. About the Korean. All right, because we're talking about fans, manggod, and then kuan biya kasagara gid biya sa murag katunga sa population sa Pilipinas kay Korean fans ba gid. All right, so next is Kuan pod ma'am. Okay. Anta pod. Sorry ma'am. Ang SB19 po ma'am kay kuan man na sila ma'am, like sa Philippines siya pero Korean company mga po na siya ma'am. Oo, yes, bitaw. Gina-break nila ang record sa BTS mo siguro na. Nakatoy lang bag-o nga kanta. Oo ma'am. Sada pod biya gid no. Na-influence pod no sa Korea into one. That's why na kay makita nga mga content creator nga bini mo giga Korean, ga binisaya di ay, no, something like that. All right, so that's it. Now let's continue to lose of sponsor. Okay, so who can elaborate this one? Christine Paraiso. Unsa na siya ma'am, lost of Sponsor. So, lost of sponsor. So, mo nam gyapon may tendency nga na ma'am na dili gyapon na siya mawala if ang behavior, especially sa mga athletes na so na magid na sa mga sports na magid ilang t-shirt, sponsor sa ilahang mga unsa ba sapatos, sponsor sa ilahang mga pocket money, inga na if lain ang ilang ipakita as athlete or ang
ang coach lain ang ilang ipakita sa mga sponsor. Of course mawalan sila mga sponsor munang time dayon nga nalit ito isa dayon di ba katong ingon katong una nga gi discuss ni Kuya Ahan tong sa financial lack of financial something mo na din na siya gyapon ma'am result ato ma'am. Maura ma'am. Okay, so yes, thank you so much. It's all about the sponsorship. All right, so thank you para iso. So Abernica, additional. Okay, ma'am. So, for me, ma'am, loss of sponsor. So, kabalo man ta, so kanang mga products nga ginasponsor ng isa ka grupo or a team sa sports, kabalo sila nga kada nga team kusog na siya, naka-impluwensya na sa tao sa bisan pa sa social media or si kinsa nga tao. So once kana sila hugaw na sila o grupo or for example ang ilang gibot is cheating, gibayaran ng organization or unsa pa na mga deviance nga ilang gibuhat. So once na kabalo sila na ang ilahang fans ni gamay wa ganahan sa ilaha. So ang sponsor ana dili na pod sa ilaha mo kuan mo hawid or maghatag og mag-provide sa ilaha kundi dito na pod sa mga sikat na mga grupo. That's all, ma'am. Yes, exactly. Thank you so much, Bernica. Okay, so just like the Nike shoes, no, one of the common maging siya, especially sa mga basketball player or kanang sa mga Adidas, no, mga sports nga mga gamit, mga materials. Okay. So if you have this kind of image, bad image to the public, then mga wala gid mo mga sponsorship, no? Mawala ang mga supporters nimo, your fans, no? Mawala imong earnings, imong sponsors, no? All right, so next is cause suspicion for other athletes. Why? Okay, Ahan? Okay, ma'am. So, kaning cause suspension for other athletes. So, ako example anay katong FIBA bito nga FIBA nga katong dula bito sa Australia o versus Philippines nga nagrumble sa pinakalas dili wala pa na human ang dula. So paghuman ato na mga suspension nagid na suspended ato nga mga players like nila ni Romeo daw Teres Romeo itong nag-involve ato nag-sa suspension ug makabayad pa gid sila sa kanang damage ato nga dula. Then isa pod si Calvin Aviva nga katong sa Alaska pa siya wala siya nakadawa pila ka bulan. So na suspension na itabo gid sa iyang dula kaya tungod man siguro tog nanumbag sige mo na sa physical dula mo physical kay ba so umoto siya na suspended sa pila ka buwan o tuig ba to kaya nakabayad ba gid siya so karon nakabalik siya pero na-behave na siya o nabalik murag butan na bitaw sa modula dili na kay siya physical modula ma'am so mas maayo siguro gyapon nila na kay sa magpadayon bagan kay ang dula ang sports about sportsmanship tapos daghan ma-injury tungod lang ana ma'am so nice gyapon na nga rules on kanang action sa sports committee like sa kanang NBA or PBA or even local na dula mo. So, okay, exactly. Thank you so much, Ahan. Okay, so because as what I've watched sa mga trouble, no, kung ang isa nimo kauban gisumbag, halos tanan na din magrumble. So that's why ma-involve ka sa suspension sa isa. Kumbaga, kamo as a team na hinon mo mas kuan kana mga namoy mga penalties nga kinahanglan ato bangon mga consequences kay gitabangan man niyo siya so teamwork mo sa pag-abot sa duwa teamwork kuno pag-abot sa rumble so that's one of the problem pero that's okay no kay makita gini mo ang teamwork no kung asa sa kalisod o sa kahayahay naagid imong team no ga support sa imo but it's bad no nga kung kuan kanang it's bad to include those people nga hugaw mo dula gyud kay mo gid sa dang makadala og yagaw no madamay na non ang tanan something like that okay so I'm very glad nga kato siya nga player nga gi-mention ni Ahan is naka-learn siya from his mistake no that's the kuan development all about or growth okay next is loss of credibility. Okay, tahoy nun. So, for me, ma'am, once ang
usa ka player magbuhat og dili maayo mga violence, so mawad-an gid siya og credibility. So dili na siya tuuhan, wala na tao nga mag-trust sa iya, mga fans, mga coach o kanang mga ga-sponsor, dili na siya tuuhan kay na siya gipangbuhat nga dili maayo. Like for example, ibutang nato si Stephen Curry, nagbuhat og dili maayo sa dula, like nag-cheat siya, kanang na siya gipangbuhat nga ma-action, lagi pang sikon niyang mga uban players, so hugaw ka siya magdula. Unya karon biya kay makita na sa media, gina-live na. So by that, ang mga players, ang mga coaches, mga nag-sponsor, makita nila nga dili siya maayo siya pero iyahang batasan og kanang hugaw siya magdula which is maka-affect sa iya. So manang makita nila nga dili ta darin niya kay dili na siya dayon matuuhan. Wala na din taong nga magkuan sa iya murag mag-idolize kay mura sila si tawag danoy ma-disappoint kay nakabuhat siya ngadto nga mga violence actions, immoral actions. So that's all, ma'am. Okay, yes, exactly. Thank you so much. So, to those people around you or sa imong coach, no, never ever gini mo sila i-disappoint dapat, no. But we are not perfect, right? So, if you commit this kind of mistakes, then you really need to learn from it. Kay, I do believe nga tagaan mo pud siguro ka og chances, but nanay gap, no. Just like in a friendship, yapon, if someone will tell lies to you or backstab you, mag-amigo mo pero nay gap. No, kumbaga dili na kay nimo siya tuhuan kung ba 50-50 na ka ba? Na kay mga doubts nga sakto ba kaning istorya nga iya ra ba kung betray before, something like that. Just like in sports, no. All right. So next is loss of respect from family and peers. Oh, it involved na ang mga kuan, mahal sa kinabuhi, family and peers. Bugo, any idea? Yes, ma'am. Loss of respect from family and peers. So, ano bitong abi sa mong family nga kanang master kaan na abi sa mong friends nga maayo ka ana nga field. So, wala sila kabalo sa about nga naga-cheat di ay ang inyong coach is ginatuduan mo sa mga dili maayo. So, ma-offend or ma-disappoint man ganyang fans. What more na lang sa family and peers na ay kuan sa imo na sila support sa imo throughout sa imong kanang pag engage ana nga field or game. So if sila makabalo ana, so expect nga ma-disappoint yun ug mawalan gyud sila respeto sa imo ha. Kay wala sila expect nga ingana di inyong team nga lain man di kay inyong pamaagi sa inyong team para lang makadaog mo murag hugaw nga pamaagi para lang ma-known mo para makadaog mo murag lain kay sa ila kay maapil man gud sila ma'am nga ay kana sila nga pamilya ayab yung friend na kay puan kanang mga maruis man din na ilang mga tinda so dili lang sila ang makuan ma'am maapektuhan pod ang family especially ang friends pod. Yes, exactly. Thank you so much, Bogo. Because, for example, if you are a player who cheats a lot, no, or if you're a player nga kanang kuan kay ka kanang violent kay ka towards your opponent, no. So of course, if ikaw nga amiga or family like makitaan ka sa mga media or sa mga laing tao nga la mo man na siyang family ni kuan o wala lagi na sila nakatudlo og tsada nga pamatasan nga ina na ilang anak nga player manuntaan na something like that. Yes. It will spread a lot of kuan na dayon criticism no sa mga families and friends. That's why wala na din kay respect kaayo wala na gap no tungod sa mga nahitabo nga violence no sa sports, not just in sports but to their life, no. Okay, so next is punishments and bans. Punishments and bans. So I know nga na-mention naman ni earlier, no, it's all about the punishments and kanang maban ka, no, prohibited na ka mag, for example, if kuan ka, artist ka, kanang hilig ka mo kanta niya, concert tour ka sa lain-lain nga mga country, maban ka sa isa ka country because imong gi-violent ang kuan, ang ilang rules, no, wala ka nag-follow sa ilang rules and regulation, nabastos ilang culture,
something like that. So maban ka ani nga country yan na di kadawaton, no, something like that. Yes, it's all about culture. Yes, just like Katy Perry na ban siya sa China, siguro to China because nagsuot siya og sunflower, mo siguro to nga nabay kuan kanang issue about Taiwan and China. So gasimbolo to siya nga flower sa ilahang kuan, ilahang away. So that's why wala siya ka-concert sa China. Wala siya gidawat dito. Kay nagsuot ra siya og kuan kanang tawag na ang costume niya ba, di ba? Ang costume na ni Katy Perry Cape sa gunsa na lang biyan na yung design, something like that. Without knowing no, na issue siya sa China. That's why wala siya nakasulod dito sa China nga nang ga-tour siya, concert tour. Kaya na-offend ang mga Chinese sa iyang isuot. That's why kanang sa 5-1 talk na mo, we will not be able to state the Taiwan, the Hong Kong, sa pilaan ng mga na country. Kay naamog yung sila alitan about sa China, no? It's all about the culture nila. Okay, so dili siya nga gina-mention kung wadto ka sa China, dapat aware gid ka sa ilang mga issue dito or not just in China but to other country kay para dili sila ma-offend, no? Okay, kay basing maban ka dito, panisan hinong ka dito, nahadlok kayo. Nakakauli, something like that, no? So that's why you need to be careful gyud sa imong ginasuot, sa color sa imong ginasuot, kay ma-offend magud sila ana, no? Sa imong kuan behavior towards them, no? That's why need to be careful gyud kay sensitive kayong uban country, no? Bahalag kita, ginabuli na ta sa uban country, no? Pero ang uban, grabe ka sensitive. By the way, what happened to Selena Gomez? Just like Bella Porch po, diya kato yung tato nga. Ano to eh? Kuan siya sa mga... Sige, ma'am. What happened to Selena Gomez? Someone is... Nang sa po si Selena? Chika. Abian? Gibalita sa? Kuan ma'am kanang revealing kayang kuan ma'am ba yang mga sana yung suot dito sa revealing kayang mga sanina ma'am nga nagkuan siya dito nga murag wala man siguro siya nagbra ato. Asa siya nga country ni adto basig sa mga sacred countries. Nakalimot ko makalilang mama. Nakabasa mo gito ato sa kuan. Okay, try to search it, no? Kuan na lang din sa chat box. Sa lapak daw, ma'am. Si Selena Gomez naglaag-laag. So, bawal mag-bra sa lapak. Dapat ang muadto sa lapak mag-bra. Kasi Mika sa lamang ka sa Hawaii ata to ma'am nga nakakuan gyapon siya ma'am na-violate gyapon siya og kuan sa ilaha. Yeah, gi-post ba iyang dagway sa airport violator. No, something like that. So we need to be careful, no, sa kung mag-adto ta sa lain country kay si mabitay tagwa sa oras dito. But we are talking about the sports, no, nga kuan kanang, but we need to relate it into reality ba, di ba? Not just in sports, no. So yes, kung nakay mga buhat nga di maayo, de punishment Kuan day ma'am, Selena Gomez banned from China for posting this picture katong kuan niya gi-post niya ang katong mark sa kuan China ma'am baka nang murag naman nata na sila kuan rules nga di mag-post nga gipicturean niya tas iya din gi-post dayon sa social media mo nang giban siya dito sa China di na siya makakuan sulod. Okay, so yes, exactly. All right, so thank you so much Abian for that. Kuya gid ang China. Unsa na lang ka ang North Korea? Unsa na lang ka ang North Korea? North Korea gid ma'am. Okay, anong lang siguro China, no? North Korea patay ka dito. Okay, so that's it, no? Sarasa na ta nga lugar ni abot. All right, so that's why students, I'm so careful good when it comes to teaching my kids, no, sa 5-1 to kay recorded din na siya niya na mga
na yung mga kanang parents sa likod nga magkuan na di ko kasabot silang inistoryahan balag feeling na ako mo ginaliba ko nila ginakatawan ko na pero ngisi lang gyapon kay kuan biya trabaho biya so we need to be professional biya no but yeah they are kuan pud sila kanang ilapong parenting is dili pud siya kumaga unacceptable sa ato ba kay di ba kata mga Filipino kay mga lambing ano na sa ila kay kumasayop ilang mga bata sagpaon lagi nila tubangan sa camera mis kana naami mga teacher na naan nila na di ka kasabot kasabay na hilak na ang bata sa 5-1 talk mga Chinese nga mga bata no so naay mga mama nga magkuan ka nang magatong na kung ilang bata dili kasabot or dili maka storya ba og sakto na mali nga word silang storya ila na nang sagpaon ila nang dakungon ilang kasaban anak nongnongon nilang bata 3 years old 5 years old nga bata nongnongon nila tinana sila saan ninyo pagsabot ma'am kundi kayo siya kabal kuan amo isulat amo i-type kay na may kanang automatic man siya nga mo translate sa English dito sa ilaha no then kuan mo na lisod gid kay siya sa nga tanan no dapat gid nga imo gid sundon ilang mga ginabawal kay kung mag-violate ka sa ilang mga culture or sa ilang mga kuan man lang kay namo gid sila mga past history mo na iban kanila automatic ka hawa sa platform kung mag-mention na kag COVID-19 mention ka og mga Hong Kong Taiwan Thailand unsa pa man to mga country dagan to country bawal gid okay so Kranzo you're raising Ay katong nagmay di ka ma'am na related sa imong topic ma'am tas niingon bitaw ka ma'am na ang computer niingon na sad imong face apil pa din na siya ma'am dapat gid ko anday kay ka katong nagmay di ka na dapat sad dapat imong face kanang kuan kayo energetic. oh grabe kuan kasi sila ka ng perfectionist kaya usay magiging mo malikayan nga labi na mag-lag bitaw atong camera or mag-lag atong internet hini bitaw inyo niya kanang night times nga magmugot bitaw ka kanang magtakom lang yung ba mo din to ilang mga comment nga the teacher is kuan kanang strict kuno ano grabe kay nga perfectionist kay ilang parents ay ilang kuan dito ilahang style no dapat perpekto ka kung kuan ka sa kung anak dapat perpekto ka ano something like that gamay ra kay sweldo inot ba kay sila kuan depende sa imong rank man ano abot na ta sa akong other kuan other work o na siya so no para dili ka maban or mapanisan sa lain nga lugar no you need to be careful as always okay so that's it no next is I think humana mata damage reputation of sports okay so mile na lang ka permi mabalag ini mugyod then burn out sad makasapot giginas nga tanan alright but that's part of kuan kanang nanginabuhi no kinahanglan ni Montoson alright so that's the following consequences of deviance okay damage of reputation it's all about your dignity it's all about your image as a public figure or as a kuan as a player become negative role model to your family to kuan to your family to the other people to your fans no to the people around you to the audience no loss of earnings no and then lack of trust by fans and then loss of sponsors cause of suspicion for other athletes loss of credibility loss of respect from family and peers punishment and bans okay that's why as an athlete or as an individual we need to be extra careful with our actions with our thoughts and actions because everyone will judge you everyone will capture your kuan evil sides of yourself no kanang umaga makita lang nato sa kuan loy nani din siya na shock moments na dayon no so that's why daghan CCTV daghan mga marites so that's why we need to be extra careful
because kumbaga, it will destroy our reputation as human being. Alright, the consequences. Now let's proceed to the examples of the violence in sports. Some examples of player violence in sports. For example, is the boxing. So in the WBA heavyweight championship fight, Mike Tyson was disqualified for biting a part of Evander Holyfield's ear. Oh, na-disqualified siya kay, di ba, they're just using gloves and hands. Iyang gigamit yung baba. Siguro pungot siguro kay siya or eager to win the game. Or siguro pungot kay siya kay dagan kay siya kuan sa daguay ngayang kontra kay maorya pug hitsura. Okay, so biting the part of the kuan Evander Holyfield's ear. Okay. So next is in the rugby. So rugby is very crucial kay siya nga sports kay Tawante mo na ng lingin pataas bitaw murag familiar mo siguro mo na ng rugby kanang pataas siya nga bola niya ilan na siyang idagan niya ilang iana ba sa field no. So in the 2015 World Cup, Argentina's Mariano Galarza was banned for eye gouging. Tuplok niyang mata sa iyang kontra. No? That's why kanang ulit to siya mamurag balo man na siya madaot sa ato. Alright, so yes kanang dapat kung ikaw gid kuno taas gid pasensya kung player gid ka. Labi nag kanang involved imong lawas nga masakitan para sa boxing, sa rugby no, na football no. Kung sa may tabo sa imo, murag natural na ba di na kaangay maulit pero di maginato malikayan because we're just human being, we have emotions, no? We have this kind of emotion nga maulit, no? Agsimhot. Lahi sa nang rugby nga agsimhoton, oy, nakasuyop. Di mahimutang mo, manaay niyo pasabot. I'm talking about the rugby nga sport. So, kani siya, katong si Mariano Galarza was banned because of eye gouging. Gituplok niya ang mata, kanang giyana ba? Or uslok niya ang mata sa kontra ba? Which is bad, no? Kanang grabe ka, hugaw mo dula. Kay pisikala nagika siya sa mata na. Alright, so, yes, Toriko? You're raising your hand. Ma'am, di ba ang kuan, ma'am, di ba ang rugby, kuan man na siya kanang, di ba naman to'y face nila nga kuan, kanang guard, face guard. Nga nang natuplok lord siya, ma'am. Maybe, yes, sigurong giana, yung murag dali lang niya ba? Ito niya, ma'am. Maybe because iyang tangta ang helmet or gituplok niya masigo siguro yung kamot sa katong kay di ba ang helmet na nila kay na may mata nga part nga ana then dire din sa baba kasi yung ano Dili lagi na malikayan, ma'am, basta nga na nga kuan dula, ma'am. Nabi nag-desperate na kay ka or ulitan kay ka ba no Samot na crucial na kay yung kuan, ma'am, dula. yeah makabuhat kag di maayog yun in this dito ni kumbaga intentional gigi ni mga buhaton ba something like that. Okay, so that is the rugby and the next is the football. Francisco Tutti assaulted Mario Balotelli. Kuya pa lang mga pinila. Balotelli with a career-threatening kick in 2010. Career-threatening kick. Maybe, kuan siguro, kanang ga-threat siya nga, murag kusog giging pagkasipa ba nga murag halos mo kung ikaw mo salo murag makaana gig ka kanang tawag na makalikay gig ka tungod sa kakusog kay maybe life threatening something nga kuan kanang pagka-kick no sa bula. Diba as we all know football we need to kick it in a medium speed ra magid sa TL no. Di kay siya ingon nga kusgo ni gay nga kanang maigo ang dagway, maigo ang part sa kuan diya. Pareha sa Shaolin Shakir, ma'am. Grabe na sa geto, exaggerated na sa kayo. Pareha to nga dili angay nga malapas sa kuan kanang maigo gyud nga imog yung
i-intentional nga igon yung private part, yung dagway, no? Thing like that. Pero ang kontra, gatik og drugs. Yes. All right. So, Obedensyo, any question? Mm-mm. Maybe because maybe because of kuan kanang kumbaga ga-evolve na ang kalibutan ba nanay dagan insecurities, kumbaga ang mga behavior sa tao kay muraga hyper samot bitaw kung sa una naana na siyang issue mas ni samot ron no kay tungod sa behavior sa tao gid siya. It's all about the behavior of the person. Yun. Kay naaman ang essence sa kuan, naa ang essence sa dula, pero wala nila gitaganog importansya. Kumbaga, they are just playing para sa money, no? Kay it involves money man good, no? Kay diya bagid magsugod ang problem the money and the behavior of the people nga mag-appeal, no? And also, mga social medias, pasikat, something like that, no? That's why kuan murag nawala na gid bitaw no kung nawala na ang fun engaging type of activity nga kuan sports no it turn into violence na which is bad pero mo gid ang reality no kay miskan unsaon nimo og kuan ka nang kasagaran gud mga tao kay close minded yun no I don't know kuan gid na siya because of the behavior gid naka-influence mo gid po ng social medias money no the fame money fame something like that so that's why some people will cheat no unlike ako para ra na sa gugma ba nga miskan unsaon ka gwapa sa imuhang partner gwapa na sexy chicks puti ang nanatanan mag-cheat gyapon ng laki ano ba na siya murag gugma lang gyapon nga sa unsa na nimo ka chicks mangita gilog kuan kanang mangita giglain kung nanay daya mo dito biga sa kuan sa kanang sa kilid-kilid no something na dili makontento o they are not satisfied no something like that the behavior of kuan gid sa mga tao yun na siya so muna siya no boys ngano gyud that's my biggest question Ambot na nila, ma'am. ngano mangita gyud Toy, lain tubago ka. expert man jud daw ng lain ba sa muscle culture wow so sa kuan sa mga menu nga kauban nako sa akong mga classmates sa NC to ana sila nga kay di ba kuan kanang igaton man ginang mga kabit di nga nato dili man gina nato ma-deny so kung ikaw kuno nga original mahimo sa dapat kag kabit sa imong bana kay para di daw mangita or sa imong bana na ta kay di okay pa man ang uyab nga kuan kay di pa man kasal pa man na pero dili na to i-promote ang cheating ha pero sa inana daw tinuod na siya Kate yes that's great yeah. Wow. Very flexible o ana buhaton gid nimo ang Multitasking binuhatan sa kayo. kabit buhaton nimo ang binuhatan sa kabit pa dili ang itaglain imong bana ya kay biskan unsa ka buutan sa lalaki mag-cheat gina sila ya man na siya di ba Marielda Ako kay guess si Mariel. okay so muna siya no muna siya ato siyang i-relate into reality ang ato ang kuan tong topic karon okay so I think wala na tay time we still have 3 minutes to kuan alright so kung pwede pa lang unya pa ta magkuan pero kuan na it's already time na no okay so students any clarification from our discussion so we will continue this one next meeting Kina ma'am. na satisfy na ba char
Pero yes, tinod yun na ang tao kay wag gyud ka kuan di gid ma-satisfy ba. Kay kuan mindset pero maybe ang uban pero kasagara gyud nga di gid ma-satisfy ang tao. That's why maka-commit gid sila og violence ang uban. Anang desperate ni gid kay ba nga kinahanglan ako gid ang kuan. Ambisyoso. Okay, so that's why kuan gyud no. Ma-satisfied gyud ha. In terms of our life, no. Okay, so this meeting we've discussed ethics and deviance in sports. The following deviance, no? Yes, and then the reason and the consequences, and of course the examples of violence in sports, the boxing, rugby, and the football. Okay, so students, any clarification or question before we go with our attendance? Wala na, ma'am. Nalingaw mi ma'am. Lingaw gid basta pag-abot sa issue. Mangita yung issue. Alright, so yes, that's why nga ambot no, lingaw gid bitaw magsikag mga issue or mga kuan. Ang nature sa Pinoy. Alright, so marites lang, yes. Marites. But from that issue, maka-learn ba sad ta, di ba? Am I right, students? Ito ma'am. Issue sa kinabuhi, maka-learn ta. Daghan ito na lang. PPE. Okay. So, yes, because kuan magud siya kanang very rampant magud siya og kanang kuan ba kanang mogid ang reality ba behavior sa tao magud tong gisgutan no. So ma-apply na to siya in real life situation. Alright, so magkuan sa tanong attendance. Abyan. Bugo. Sambalod. Kampuso. Ahan. Sapyo. Limbako. Kondiman. Obedensyo. Tahoynon. Ayaton. Varkes. Nambatak. Next is Hano Lino. Ranzo Abernica. Barangan. Daitea. Duka. Paraiso. Abad. Magparok. Excuse me. Salarda. Ilyakay. Abisya. Ulaer. Kampuso. Sorry. Alright, so mag-inom. Uy, kabisi ba? Alright, so please open your camera. Let's have our picture taking. And by the way, students, kumusta man inyo? Welcome sa Magsaysay College, guys. Charot. Naku, sa likod sa Ma'am, Magsaysay. ayaw na pag-istorya, ma'am, about sa Valentine's, ma'am. Dili, drama man. Ako ba sa drama ninyo. Sige, mag-picture picture sa tanya, mag-chika. Ma'am, present daw si Balyar ma'am. Naot lang siya ganiha ma'am. Okay. Okay, na. Okay, let's have a picture taking. Gina-open na yung camera. Children of God. And 3, 2, 1, smile. Wait. Hi. Sana all malipayon silang tanan. Okay, so that's it for today. So, kumusta inyong kuan? Drama, nakabuhat na ba mo kuan? Murag wala pa, ma'am. Wala kami ka-sure kami mag-kuan, ma'am.
Alright. So, layo Mag-meet pa sa 2 weeks pa. Alright. So, wala na mo chart and all man na. So, ang nahuman na i-attach na sa kuan, sa folder. Ang human na sa kuan drama. Okay, so I think that's it for today. Thank you so much for your time, students. Ma'am. Goodbye. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Bye, ma'am. Bye, everyone.